Welcome to Wave Health and Wellness Compensation Plan video. Alam mo ba na ang Wave ang isa sa may pinaka-generous at pro-distributor compensation plan ngayon? Ito ang ating mga packages: Be Healthy, Be Beautiful, at Be Sexy sa ating executive pack worth 20K. Paano ka naman kikita sa ganitong klaseng negosyo? Una, meron kang direct selling, 25 to 50% lifetime discount. Halimbawa, Life Max is SRP niya is 2,700 at 1,350 naman ang distributor's price. 1,350 ang profit mo. Magbenta ka ng 10 box, meron kang 13,500 profit. Next is unilevel income. Magsisimula ito sa mga taong napasali mo. At yung mga napasali nila, automatic meron kang 4.5% rebates dun sa presyo ng product na nabili nila. Third naman natin is direct referral. Pwede kang kumita ng 10% sa bawat package na binibili nila. Halimbawa, executive, meron kang 2,000 pesos na income. At ganoon din naman, nakakuha ka ulit ng executive 20,000 pesos, 2,000 pesos ang iyong income. 10 direct equals 20,000 pesos. Fourth, ang repeat purchase or redundant binary. Ibig sabihin, pwedeng bumangga ang product to tao or product to product. Life Max na may 50 sales match points, babangga sa Life Max na meron ding 50 sales match points, automatic may 200 pesos ka. Pairing bonus. Meron kang 400 pesos every 100 sales match points. Sa executive, meron siyang 500 points. At kailangan mo lang mag-pair din sa isa pang 500 points, automatic makakatanggap ka ng 2,000 pesos income. Take note, pwede ding magbangga ang magkakaibang package dahil tayo ay point system. Next, ang pinakamaganda sa part ng Complan natin, ang Power of 2 bonus. Kailangan mo lang gawin ay mag-direct sa left sales team ng executive pack at sa right sales team mo ng executive pack worth 20,000 pesos at automatic meron kang 7,000 pesos Power of 2 bonus. Take note, kahit hindi left and right, basta magkadugtong, pwede ka pa rin kumita ng 7K basta pareho ng package at ikaw pareho ang may direct. Ganon ang Power of 2 bonus. Next is royalty bonus. Meron kang 20% sa lahat ng income ng mga direct mo. Kung merong kumita ng 100K, instant 20K ka. Pag 500K, that's 100,000 pesos. At kung may kumita under you na 1 million, meron kang 200,000 pesos. Instant passive income. Global pool share. Maging international director ka lang at makapag-produce ng 3 directors under you, automatic meron kang 1% ng company's net sales per year. Para ka na ring shareholder ni Wave Health and Wellness. But Wave, there's more. Tayo ay no fifth pair, no flash out, nasa pioneering stage, one account policy, hands-on management at may culture of learning. Kaya nga winner ka talaga kay Wave. At ito ang naging resulta ng kanilang pagninegosyo. Merong nurse at merong doktor na kumikita na rin doing this part-time. Mga estudyante at negosyante na kumikita rin ng malaki. Meron din 9 years old na kumita ng 22,000 sa kanyang first check at isang 11 years old na kumita ng 20,000 pesos. Meron namang ginawang full-time ang negosyo at kumita na malaki sa una nilang cheque. Meron ding mga OFW na ginagawa ang negosyo kahit busy sila. Meron din mga full-time housewife na ginagawa ang negosyo pero kayang-kaya nila at kumikita sila ng maganda. Meron na rin tayong mga car achiever gamit ang kanilang mga komisyon. Nakapagbigay na rin ng international travel incentive tour si Wave para sa kanyang mga distributors. At kung interesado ka maging part ni Wave Health and Wellness, pwede mong i-message ang taong nag-send ng videong ito. Salamat sa iyong panunood.